morning guys! Welcome ulit sa aking channel, Shorter Board GSM. Bali, September 8, gabi. No? Ito, mayroon akong laptop, Acer Aspire ES14. Sabi ng customer, mabagal daw. So, check natin yung specs niya, lalo na sa RAM, kung kinakailangang i-upgrade. So, ayun. Ang RAM lang niya is 2 GB. At naka Windows 10 na siya. So, ang unang-una natin gagawin dito is upgrade ng RAM. Either magdagdag tayo ng RAM kung meron pa siyang isa pang slot, no? RAM slot. Pero sigurado meron ito. Itong 2 GB RAM, pwedeng sa internal niya ito. Meron ito isang RAM slot. So, i-upgrade na lang natin. Okay, baklasin na natin. Ayos. Pero bago natin baklasin, pa-hit muna ng like button, at kung bago ka pa lang dito is pa-hit naman ng subscribe button at yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga video na i-upload. Okay, tara. Ngayon, welcome back guys. So ito na, bubuksan ko na yung sa may RAM. Tingnan natin, mayroon itong RAM slot na isa. Testing. A few moments later. Parang mabagal yung boot niya. Pwedeng kailangan pang i-reformat ito. Or ang pinaka-advice ko, pwedeng mag-upgrade din ng SSD. Papalitan yung hard drive into SSD para mas mabilis yung boot up. Medyo mabagal yung kanyang boot up. Pero tignan natin kung nasa 6 GB na in total yung kanyang RAM. At maya-maya i-reformat ko pa ito. Then i-check ulit natin yung performance kung mas bumilis. For the meantime, titignan natin kung 6 GB nga. A few moments later. Yan. So, i-check ko ngayon. Kung 6 GB na siya. Ayun. 6 GB. Kita ba? A total of installed memory RAM 6 GB. Ayaw ko makita. Ayan po. So, ang gagawin na lang ulit dito para mas bumilis pa, mukhang
Meron yata siyang virus. Napakabagal talaga. Reformat. So, tara, reformat natin, guys. Success upgrading from 2 GB internal, dinagdagan natin ng 4 GB para maging 6 GB. So, titignan na lang natin mamaya yung performance niya after reformatting, okay?